Artist Chika Viral Today, Katya Santos now engaged to non showbiz boyfriend. Paalala lamang po ang video ng ito ay base lamang sa mga nakalap na impormasyon na usap-usapan ngayon sa mga social media platforms. Masayang masaya ang unang linggo ng taong 2024 nanograms dating Viva Hot Babes member na si Katia Santos dahil engaged na siya sa nun showbiz boyfriend niyang si Paulo Pilar. Sa Instagram ni Katia nitong Diernes, January 5, 2024, ipinost niya ang mga kuhang larawan ng mag-propose sa kanya si Paulo sa Japan, sa kalagitnaan ng kanilang holiday trip, kasama ang kanyang pamilya at anak na si Tala. Sa litratong ipinost niya, makikitang hawak ni Paulo ang engagement ring habang nakaluhod sa harapan ni Katia sa tapat ng Mount Fuji sa Lake Ashi, Hakone, Japan. Sa isa pang angulo, makikita ring nakaluhod si Paulo sa harapan ng anak ni Katia para hingin ang basbas nito. Si Tala ay anak ni Katya sa dating asawa nitong si Anton De Los Reyes. Ani Katya, ang tadhana ang nagtulak sa kanila ni Paulo para makilala ang isa't isa sa kabila ng kabiguan niya sa dating karelasyon. Mababasa sa caption ni Katya published as is it all started in 2004. They say it was love at first sight, but I truly believed it was destiny. I loved you once, I love you still. I always have. I always will. The forever, my pong ay. Sa hiwalay na post, ibinahagi rin ni Paulo ang pagsagot ng matamis na, oo, sa kanya ng aktres. Ayon sa kanya, dalawang dekada na ang nakararaan ng makilala niya si Katia sa Boracay, at ngayon ay halos hindi siya makapaniwalang makakasama na niya ito habang buhay. Saad ni Paulo, 20 years ago I met a wonderful woman named Katrina, in the beautiful island of Boracay. Today in 2024, I finally asked her to be my wife with our families, friends, and the majestic Fujisan as witnesses. I have loved you for 20 years and would continue to do so until my last breath. The forever, my pong A. Sa pep live guest appearance ni Katya noong March 6, 2023, diretsahan niyang sinabing pinagsisisihan niya ang pagpapakasal kay Anton. Pagtatapat pa niya, masyado siyang na-romanticize sa idea ng marriage noon kaya nagpakasal siya dito nang hindi lubusang naiintindihan ang pinasok niyang commitment. Ito rin daw ang dahilan kung bakit hindi sila nagkasundo ni Anton at pinili na lang tapusin ang kanilang relasyon. Paliwanag niya, nagpakasal ako noong naakala ko fairy tale. Ako, it's a nightmare. Tanggalin natin sa equation yung ex-husband ko, but the whole belief, the whole understanding of marriage before sa akin. Kasi masyado akong, shocks, gusto ko magpakasal. Gusto ko ng happily ever after. Ano masasabi nyo dito magkomento lang po at para updated sa susunod na balita wag kalimotang mag like, share, subscribe and click the notification bell para laging updated sa aking channel. Yeah!